Mas okay na ata anak na. Walang ilaw. Hi, Nay Yorme. Thank you so much for coming in, kapatid. Kumusta na po? Hindi ko nakita yung thumbs up down. Maraming salamat. Hindi ko nakita yung aking, ano ba yun? Thumbnail. Basta napindot ko na lang ng live. Sorry, nakamute pala. Ayan. Kanina pa ko daldal dito. Nagpipintas lagi tilo kanan eh. Ay na. Kumusta ka kabsat? Syakat lunod tumpaw. Bagpe kanya yung tanakaadayo kayo. Danak pa lang tay. Os kun ay nalamot dita dito yung mo dakat summer may kabsat. Ayan, si Sam. May ka? May premiere ka ba ngayon? Sino ito si Ika? How many more minutes?
Ayan. Sama. Ayan, welcome natin guys. Si Rubia Vlogs as well. Can you do that na po? Sige na. Magpa-play ako sa mga ano nandito. Ayan, maraming salamat. Ayan. Bigyan kita ng isa, ano, pindutin ko na lang after your video, ha? May play on ka ba dyan? Ano? Saan na lang? Doon na lang ako sa ano, mga short videos na ano, i-play ko saan. Ano yan? May umutot? Nakukuha ng mic yan. The mic will get natin. Ayan. Play all kita muna itong salads mo sis. Ano? Inay journey. Inay na lang. And then, si Tekla Test guys. Thank you so much. At ano, Kapsat Tekla. Ala, si Sis Tekla. Ay, gusto mo panty? Paano kaya? Hindi kasi ako nakakapunta pag nag-ELS kayo, guys. Tsaka ang ano ko lang, day ko talaga. Ito, gabi lang, kaso nga lang minsan, di ba? Kailangan ding matulog. Gabi na rin pag umuwi ako. Tapos nasa labas ako ng bahay, mga 10 to ano, sometimes 13 hours wala ako dito sa bahay, guys. OT-OT ako. Silatan harang-harangan latan, play ay latan. Ikang katimay sa, ayan, di tarong mo ni, nagpintas mong tatarong mo. Alam mo, miss ko yung mga halaman ko nung ano, nasa ibang bahay pa kami, nung hindi pa kami nakabili ng sarili namin. Nung nagre-rent pa kami, maluwang yung ano, yung sa may backyard po kami dati. Pero ngayon, wala na. Maliit na lang. Play ko nga itong ano mo. Tingin ako ng ano, mga playlist lang na hindi LS. Bahala na itong si Tekla, hindi ko makita mga short pag play. Play all ko na lang sis ha. Ayan guys, check ang ating kapatid si Rubia. Si Rubia 31 vlog ko. Oo, marami kang playlist nga, pero baka ano, hindi ko mahengon. Guys, pakitingnan na lang dun sa description kung gusto nyo pong makita at gusto kung ano, ano ba yung tawag doon? No, kaya sa bagay, ilan lang mga nandito. Gusto kong mag-Ilocano eh. Besyang host. Ayan, si Rubia, guys, Ilocano din yan. Ayan. Rubia si Sis Tekla at saka si Inay. Ano yan, mga Ilocano. Ilocana, I mean. Iso nga no kayat you guys na makita magpaypay sumit lang aramido tanaga dumot nga gadget tayo guys. Bamita no madadaol mag Ilocano kalatan mo, yes. No pas pangarigan kayat yung nga makita nga talaga for sure na i-play ko kayo. Ala, Tagalog na muton. I-add daklat ta di jayan, i-message daklat ta di jayan ti page kon.
Hello, Ken Kaading. Ayan. Si Inay Journey, guys. Basahin nyo latan. Nag-play all na klatan. Si Stekla. Makita mo ata, grade 2 mo no kuha, may play. Si bibiyag latang kanayon ati computer ko. Ngam no idi nakapsuti, no nakapsuti internet, ayo naglikos-likos. Ayan. Play all kamaten sis Rubia. Si tayo lang mo, timbag lang dati kuan pagkaskas ta anti W8 sun. Sano madigmat na sangsang how many months? Makita yung mata talang agsasaro ng kakabsat iti LS ko. Kastalatan to ground tayon. Merly Bardadero ay adaak man eh. Tayo maikay dito yun. Nag-Ilocano tayo kibihin. Nag-Ilocano kayong kawang batisab sa balin eh. Ayan. Thank you so much. Paitik ko. Ayan. Dati jacket yun. Yan ata. Madina kami makakita na cellphone tus usar. Ati mata nakapsutan kakabsat. Naubing pa'y dataong ti mata agkapsutan. Ayan, agyaman ng kos. Ayan si Marley Verdadero idirabi kat na i-play man din adaytan. Marley, baka kayat mo nga i-add na klata DJ kastan, DJ page ta DJ lata ti pag-message san tayon kakabsat. Tamadiknot i-open unay dati account ko ti Facebook. Maria Dijayon. Alia. Taga Ilocos ka host, haan, kabsat, taga Cagayan Valley na. Taga Cagayan Valley na kabsat. Sa Bali ate accent ko ba? Makikita sa karagawa ko. Si Kangay, Tekla, Sis Tekla, taga ano ka? Inay. Kunak na Ilocos. Naan. Tangsapis, ayan, si James Cope, nagdito yung meten. Magiti Ilocano kakabsat. James. La Union host. Marami akong dati kakilala na taga La Union dito. Pero nung imalis kami nang kami magkikitaan. Ayan, ang aking bats guys, kababayan, si Carla Albarida. Thank you so much. Teklates and Inay Journey, heart you guys. Ayan. Dadan, thank you. Agyaman na kada kayo amin. Ayan, ni Carla, Ilocano mo't lang. Magsitay lata, narudan niya. Alawen, kakailyan, ha ha ha. Awanin ka ilyan. Panggap ko ti walang harang hos. Baamon, baka nakayatun. May kalatato yun, babaan taharang no, point mo't laong. Says, han kayo mangig, ha ha ha, abay. Dito lang side mo nagpakanak kuneho basit. Ayan, parchew mo, anong pakpakanan mo. Dito yung nakagbasbasa tenti ko.
Sayang yun kahit sense, dadami din. Wan nga ron, baba ang lapa, nawan. Mati kaya nilolo ka ta Taga Pangasinan ako, host. Ilocano ken Pangasinense. Yan, ano? Pangasinense Ay, taga Pangasinan. Ay, may kaibigan ako. Very close kami. Very close, ganun pala. Pero, nasa ano siya, ibang bansa na din siya. Taga J Pangasinan. At damot antik kita nga na kamang sa Pangasinan. Ilocano, Panggalato. Ayan. Ay ko, nakatangtang ko na, ti Ilocano yung mo, di ta, taga Pangasinan. Siya kami naayog sa niya. Tapos ni Sis James, met, niya mo, Ilocos. Ayan. Rubia 31 vlog, yun na yung kikinawit kay Lata, di ta, kakabsat. Feedback, kunana mo, ni Sis, Terclates. Ayan na, ni Juan. Ina-journey. Na-i-play magayam ate ko mo. How to make chicken sandwich. Ikang katimay sa sis, inay. Ayan, si Tekla. Makiano ka na rin doon kay Kinadon Tekla. Rubia, ayan. Bigyan din kita ng isa, sis, Rubia. Ayun. Kain tayo. Sige lang, kain mo lang kami, Carla. Thank you. Yung yung LS mo na plinay ko kagabi, na-play lahat 10 hours. Isan kung to kanyang sis Carla, kayat mo? Ayan po, may bagong pasok si Sis Kajam Family. Pagdalaw, kumusta na po? Ayan. Ang laki na ng bahay ni Sis Kajam Family, guys. Puntahan natin, guys. Hello! Ayan. Malaki ang kanyang bahay, guys. Si Sis Kajam Family, nasa 5.3 na siya. Ayun. Naka-play kita, sis. Kung gusto nyo makita yung ninyo, for sure, ayun. Add nyo na lang po ako sa aking page. Ayan, guys. Naka-ano na. Inay journey, ado kalahit ijay. Ayan. Mayat mo, DJ, natangkan ti kwa ti Ilocano ti Pangasinan, guys. Thank you so much sa 9 million viewers natin, guys. Hindi ka man i-call ni Daddy, te kapsot na Daddy na po. Adi ko pa yung cellphone na. Hello, Teklates! Ayan, Ilocano tayo kakabsat. Ewan ko si Kanya Family kung Ilocano. Medyo ulyanin na ako, sis Kanya. Matagal na kasi na
Walang ano. Hello, Inay Journey. From Kajang family. Ayan. Hi daw kay Carla Algarida, guys. Nakalimutan na pala ako, sis. Oo, nakalimutan ko na. Nakalimutan ko kung taga saan ka. Hindi kita nakalimutan kasi eto lang, ano, sunod-sunod na LS ko. Tsaka, wala na ano na ako na mag-upload, guys, ng video. Yung mga mag-edit-edit. Wala na. Tsaka na lang pag ano, pag medyo hindi na po kami busy. Matagal kasi sis, kung nasa UK ako, ayan, nasa UK, nasa ibang bansa sis, si Kajang family, salutot kita, dinik kita nung host. Salutot. Ano yun? Salutot. Ano yung adya niya kahit nasawon? Kung ano salutot. Ayan guys, saluyot. Ay na, dati kwa, dati saluyot, pata, dito yun. Adya may isang arupet, nga asta ni, nga kasjay, ti kahaba na, kaatidog na. $9, $8.99 kung nanad, da palambot, 99 na mat niya. Di da palambot, ikabila ta, ti $9 mat. Kasjay, kadakkel na ni, basta. Ay, sorry Kajang family, hindi ka naman ata Ilocano. Nasa UK. Hello Carla! Ayan, puntahan mo rin yan sis, Kajang family kabats ko, bagong muni. Wow, sana all may saluyot kahit mahal. Oo, meron dito lahat guys. Ang wala lang talaga na hindi ko makita dito is yung duhat na prutas. Yung duhat na prutas, guys. Kung lansones, meron na dito. Rambutan, meron. Lahat. Dragon fruit, meron. Lahat-lahat meron. Pero ang mahal lang kasi yung rambutan. Ang rambutan is nasa $35 ganun ang isang kilo. Maganda na kapag makahanap ka ng $29 per kilo ang isang kilo na rambutan. Kaya nga may sili din dito, yung pangpakbet na sili natin, ayun. Pero yung makopa kasi dito, medyo maanghang. Yun lang ang madami na dito. Kaso yung sili guys, sobrang mahal, grabe. Tinaas yung dati pag bumibili ako ng isang kilo, nasa lang siya, nasa $18. Pero this time, oh my God, tumaas, nasa $29 na siya. Super mahal. Hindi na katulad dati. Yung luya nga, sobrang mahal, grabe, nasa 50 na. $50 a kilo guys, yung luya, ginger. Dati, mura lang, nasa $20. Pero ngayon, sobrang mahal ang luya. Kaya, ayun, may tanim ako doon na luya. Hindi pala akong nagtanim si Mr. Bawiin ko. Si Mr. Pero kahit mahal, dahil yun naman ang kahiligan natin na kinakain guys, mga gulay, meron din yung mga opo, ayan, ganyan. Yan guys, ako, wait lang. Ayan, nasa pangalawang video na tayo, sis Inay, Inai. Si Tekla naman, nasa pangalawang video rin. Tapos na po yung 13 minutes and 58 seconds. And then, kay Sis Rubia, nasa pangatlong video na.
Ayan guys, may harang-harang lang tayo. And then, patamsak na rin. Tamsak-tamsak. Itatamsak ko na lang itong mga video nyo guys ha. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Ayun. Ayan, tamsakan ko lang. Kajang family, puntahan ko bahay mo. Ayan, sabi ni Nay Journey guys. Tekla test, kabsat, dikit na kita. Ayan, nalpas kayon. Balikan kita Maya, Rubia 31, sabi ni Tekla test. Thank you, thank you. Ay, dapat dito ni Manang. Ay na, kabsat. Sige. Thank you so much, Manang Expressway. Kumusta kang kabsat? Ma'am, kabsat. Ayan. Ang ating dakilang guro, si Expressway, guys. Nata-i-play ka nga muton, kabsat. I-play na kita. Nabayagon. Yak amo tilubong mo. Ayaw mag-search ng Expressway itong ano ko, gadget ko eh. Oh, see, I told you. Ano na yung dati, hindi Express eh. Ayaw ng Expressway, hindi maka-pick up itong gadget ko. Ano na yung dati, kabsat? Hindi ko mahanap na naman yung Expressway. Ala, ulyanin na kayo, madik-am mo. Expressway, manang, sige na anyang amin aja dati. Baka nagpakita. Ano na yung dati sis? Expressway. Madi. Ayaw oh. May tatawag ng WhatsApp. Sino yun? Don't choose my WhatsApp, Neneng. Someone's calling. Naka-online tayo. Ayan na ni Expresso. Expressways. Waiting for you. Ayan, but tamsak kay Idol, maraming salamat. Ano itong piniplay ko dito na naiwan? Wait lang, Yumi TV. Oh, si Ryzen ito. Thank you so much kapatid sa pagpasok. Ayan. Grabe, may palakpakan pala pagdating ko. Ayan, kaya nga pinalakpakan kita para para i-welcome my dear. Ayan. Hindi, trinay ko lang naman na gamitin itong Sound Blaster, guys. Ayan, K3 Sound Blaster. Tingnan nyo, meron din ganito, hindi na ako nag-video. Ay, naku, huwag na. Pero maganda, guys. Kung itong K3 Sound, K3 Sound Blaster. Yan.
Mas maganda kesa yung, ano ba yun, yung V8. Mas maganda ito. Kung marunong kang mag-gitara, piano, lahat ng ano, extra sound, pwede siya. K3 Sound Blaster ang tawag. K3 Sound Blaster, yan. Ayan, Jumi TV. Thank you so much. Ayan guys, si Jumi TV. Manok. It's about manok po. Ayan. May bago siyang upload, si Jumi TV. Ala, awan mo tan. Bakit nawala si si Madam Expressway? Ilocana din yan. Naikawang, may pimasok. Papasok lang, ayan. E di ngayon nandito ka Jongi. Eto basahin ko. Hindi, ayaw ko dyan sa cellphone. Masyadong maliit. Paano magkaroon ng libreng watch ng WH Idol? Ayun. Kasi nga may gadget po tayong ilang gadget. Pwede nating mag-open ng dalawang icon. So, ang ginagamit ko, ewan ko kung ano ito. Anong tawag dito? Sa isa. May isang may isang tab na ewan ko kung anong hindi siya Chrome, iba yung Chrome. So, ang ginagamit ko kasi isang Chrome, tsaka isang Microsoft ito. Ewan kong tawag dyan. Dalawang tab guys, ang ino-open ko. So, dalawang dalawang icon siya. So, pag marami kayo, pwede lang. And then, may gadget pa ako na phone dito. Na limang phone, isang iPad. So, dun ako nagpe-play sa lahat po ng pumapasok sa aking LS. Kagaya kagabi guys, yung mga pumasok, alam ko kung sino yung mga tumatambay, nag-e-enter lang po sila ng message. Pag nandun hanggang the end po sa aking LS. Ang LS ko, mahigit lang siya. 1 hour, 1.5 hours guys. Tapos play all na siya. Lahat naman ng mga namuni guys, okay lang daw na ma-play all sila. Yan naman ang nila sa akin. Ewan ko, hindi ako nagbabasa. Kung ano yung sinasabi nila sa akin, okay lang ma'am na i-play mo kami yun, nagpe-play po ako. Alam naman natin pag nandito naman tayo sa ibang bansa guys, naman unlimited ng natin, wifi. Ang mahirap lang talaga dito is yung mga gadget talagang alam ko masisira siguro pero bahala na. My life naman talaga lahat ng gadget. Kasi pati TV, my life din. So yun, Jungi TV. Kaya ikaw, kapapasok nyo lang, ayun, naka-play all ka na. Kung gusto mong makita, later on, meron yung description ko dun sa baba sa aking LS. Pwede kang mag-message doon at sa aking page. Pwede kang mag-message doon. Kung gusto mong makita, and then I will screenshot. Sa Expressway wala na. Ayun, nahanap ko na rin kasi minsan sa Expressway hindi yan yung tunay na name niya sa channel niya dati. Ayan, Kajang Family, dance sa'yo, sabi ni Ina. Maya po ako balik from Kajang Family. Yan, kunin ko link, try ko mag-invite ng friends. Thank you so much, Jungi TV.
Kajang family, okay, salamat from Inay Journey. Rubia 31 vlogs playing sa ginataang langka, sabi ni Inay Journey. Yan, kumakain kasi si Sis Carla Arbarida. Hi Carla, sabi ni Kajang family. Hello sis, Expressway. Ayan, wala na siya. Sige, balikan kita Maya, sabi ni Rubia 31 vlog. Ayan, playing lang siya. Kajang family, hello po from Carla Albarida. Ayan, dan din si Kajang family. Oh, ano na tayo guys, 10 PM na po dito. Pero late po akong nagising kanina. Kaya lahat po ng mga plinay ko, na-play po si Carla, inano ko lang yung 10 hours na ano niya, na LS niya. Kasi pag laging play all, nape-play all, hindi ko naman na-play yung mga nandun sa hulihan kasi medyo mahahaba na yung mga video dun sa unahan. So, natingnan ko yung hindi pa na-play doon ko pinindot. So, meron siyang 10 hours si Carla kagabi at sa yung mga pumasok sa akin. Malas lang guys yung mga bata pa dito, yung mga maliliit ang video niya kasi pag play all, wala, kunti lang, ang bilis maano. Pero ang ginagawa ko, para hindi naman sila kawawa, dahil hindi sila lugi, gagamitin ko yung iba kong gadget na i-play sila kasi meron pa yung wala pang 1 hour, ganyan. Thanks friend, walang anuman yun sis. Yan, nag-iimas ti kang kanon, lunuluto ni sis, Inay. Talagang kumbaga may patience siya na bini-video yung kanyang mga ginagawa. Sis Inay, parang yung asawa ng pinsan ko, kamukha mo. Plain yogurt mas pinasarap, sabi ni sis yung niya. Ayan. Harang ulit. Ayan, maraming salamat sis. Nasaan na si Tekla naman, si sis Tekla. Ano to? Mga fern, bato, ano yan? Patapos na. Outdoor classroom. Ano to? Hindede Park. Ayan, nagtamsak ako doon. At eto naman si sis Rubia. Ayan, my own recipe na upong manok with Sprite. Oh, sobrang tamis yan sis. I'm pretty sure. Yan, nagtamsak ako. Masarap pag may Sprite, pero matamis. Baka may pinuntahang premiere si Expressway, kaya wala na. Ayan. Kasi si Expressway, hindi ko na maalala yung niya, dating channel nitong to. Kapatid natin. Ilocana din yan, taga Ilocos. Ay, siya. Ayan. Ayan, Brother Joe, nasa pa na. Pangalawang video pa lang. Ayan, si sis Kajang family. Nasa panglimang video na. Letis Vlog. Ayan, maraming salamat sis Letis Vlog.
Guys, puntahan natin guys si It Lettuce Vlog. Sana wala nang it. Wala nang it. Ayan. Bigyan kita ng ano, It Lettuce Vlog. Ayan, naka-jacket ka na. Wait lang po ha, magpe-play po ako sa inyo. Ayaw na naman ito. Yung lettuce, may ano siya. Kaibigan naman na kitang pagkakaalam ko. Lettuce Vlog. Ayun. Ayan, bigyan kita uli ng isa sa ano, Madam It Lettuce Vlog. Bigyan kita ng isa ha, pindutin ko na lang. Ayun. Kasi itong mag-play sa'yo, walang ano, hindi ko pa natapik. So, play all kita. Ayan, hindi kayo lugi sa akin guys, dahil for sure, salamat sa lang sa oh, si nanay walang ano, wala pang. Oh. Guys, wala pa siyang harang. Tama ba ano? It's Lettuce Vlog. I'm sorry, tita. Ayan. Tama po ba? Wala po kayong harang no? Kasi plinay all po kayo. Walang harang. It Lettuce Vlog. Wala po bang harang? Host, patamsak po ako sa premiere. Ayan. Wait nga. May premiere. Nakaano kasi. Hang on. Sige po. It Lettuce Vlog. Hanapin ko muna. Yun. Premiere. Ayun. Sige, mag-ano na lang ako dito. Tamsak muna. Ayan. Ayan, Lettuce Vlog, It Lettuce Vlog, tapos na. Nakatamsak na po ako. Walang ano man, It Lettuce Vlog. Doon na lang muna ako sa playlist mo. Kasi once na pinay-all ko po ito, at hindi pa umandar yung premiere mo, mag-i-stop po tayo sa premiere. Pretty sure kasi naano ko na yan. Dito muna ako sa yung playlist nyo. Tingnan ko. Mas lang na hindi nakalagay dito yung premiere, yun kasi ang haharang dun mag-i-stop. Kagaya din ng may mga playlist din na naka-block na ayaw ni Lolo na hindi nyo pa po dinalit. Ayun. Sagabal pa yun sa play-off. Ayan na, naka-play all po kayo sa yung 1 out of 65. So, hoping na mag-stay lang po kayo dyan at message lang. For sure po yung ang iyong ano, WH. At kung gusto niyo pong makita, message niyo po ako dun sa may
Wait lang, tingnan ko. Ayan guys, nakalagay naman dun sa baba sa aking LS ngayon na message nyo ako sa Angel Proud Ilocana ako. Kung gusto niyo pong makita na plinay ko po kayo. Maraming salamat sa mga nandyan guys. O sis, tapos na yung ano mo, yung salad mo, 5 out of 5 sis. O di ba bongga? Pwede bang ipakita mo? Ayun sis. Lahat ng ng salad. So, magpe-pay ako ulit sa'yo ha. Wait lang. Ganun lang kasimple guys. Para naman sa ating WH. At kung may harang na dyan, syempre sigurado naman siguro yung revenue. Kahit cents lang tayo. Ang maliit, pwedeng maglumaki guys. Itong mix mo, saan? Itong vlogs, play all natin itong 18 out of 18. Kasi yung live stream, pag hindi nyo po sinet ang kanyang harang, maliit lang ang kanyang harang na ibibigay ni Lolo. So, i-play natin yung vlogs mo, sis, inaing, 1 out of 18. Ayun, nakaharang na siya. At habang nandito ako sa muna, nakasit. So, tamsak na lang po tayo. Ito, pline-play ko pa si Ryzen TV channel kahit wala siya dito. Kasi alam ko nag-stop. Nakita ko po ang aking lapi sa kanyang pa lang. Nasa 4 hours lang siya guys. So, still playing. Si Ryzen TV channel na pumasok po kagabi. Yan, ila-like ko lang itong video ni sis, Tekla. Nasa, na siya. LS na, let's celebrate New Year. At ito naman, si sis Rubia, nasa Happy New Year 2021. Ayun, may singing. Ayan, thumbs up. At etong si Kajang family, wag na LS kabsap, di ko hinayaan nilagyan ng harang. Kaya nga sis, yes, tama yun journey. Pero pwede mo siyang iset sis. Kung pumupunta ka kasi sa mga ganitong yung mga play all. Pwede mong iset yan. You can do that. Sayang nga yung sa akin yung lahat ng LS ko nung ako, dinelete lahat. Dinelete ko lahat. So, bumaba ang viewers, bumaba pa ang WH. Kaya yun. Sana hindi ko dinelete. Tanga ako. Kaya hindi nyo makikita mga LS ko noon na madami. Mahaba pa ang buhok. Mahaba pa ang hair. Ayan, sis Kajang family nasa pangatlong video. Pang-sampu na sis, nasa Merry Christmas in different language. Ayan. Oo, kapsat kapag may time, busy din sa work. Kaya nga yun. Kaya tinitingnan ko minsan yung mga yung mga pline-play ko pag may harang na. Kasi talaga pag pero ang mahirap kasi guys, kung ang playlist natin is halo-halo with the LS, yun pa ang mahirap doon. Kaya pag tinitingnan ko rin yung mga pline-play all ko, pag nakikita ko sa unahan, nasa may 2 oras, then lang, mix up, mahirap yun, matatagalan tayo hanggang sa huli. Kaya si Sis Carla nga, marami siyang LS yan. Alam ko na silent LS lang kasi bagong bagong money. So, pag plinay all ko yan, mauuna talaga yung mga niya, LS niya, mahahaba. Kaya, doon sa hulihan, hindi na na-play. Kaya gawa lang kayo ng playlist guys na
Na puro video lang. Yung mga vlog-vlog ninyo, wag LS. Ayan, nasa pang 11 na sis, Kajang family. Tamsak na rin. Dun sa short Christmas greetings, Christmas message, etc. Ito, nasa pa si nanay. Una. Yan, tamsak lang ako. At sa'yo din, kay Jongy. Nandyan pa ba si Jongy? Pagparamdam lang kayo, guys. Jongy, nandyan ka pa ba? Ayan, bagong pasok, guys. I-welcome natin si Jelly Bro TV. Ayan, Jelly Bro TV. Good evening, ma'am. Pa-jacket po. Ayan, welcome sa aking channel, my dear. And also, nandyan pa si James. Uy, yun, si James ko. Bakit? Wait. May kasalanan po ako, ha. Wait, guys. Punta lang ako sa isang tab. At ako'y magsa-sign in ng ibang. Anak, can you sign in the other account? Para iba yung mag-play yung mga iba na. Wait lang, guys. Thank you so much sa pagpasok. Ayan, meron din si K9 and Game Foul Breeder. Ayan. Thank you so much, guys, for coming. Oh, hindi pwede ito kasi sa kanya. Hindi pwede yan. Ito palang ginagamit ko na isa, guys, site ng ng aking anak sa kanyang school. Wait lang, guys, ha. Para ma-play ko po kayo. Parking lang, host. Ayan, sige lang. Inay Journey, thank you so much po. Ayan, sabi ni Carla. Ano yon? Di ako nababasa ni ma'am. Ayan, hindi na-welcome na kita. Ayan, palakpakan natin, guys. Wait lang, guys. Ko lang. Mag-open lang po ako ng isang account para mag-play po sa inyo. Wait lang po. Open ko lang isang tab. Itong web na na ginagamit ng aking anak sa school. Wait lang po. Malabong mata ko. Napakikuha yung glasses. Ayan. Okay. Ayan. Ayan, guys. Si Jelly Bro TV. Thank you so much for coming in, kapatid. Ayan, may jacket ka na, Jelly.
Magpe-play po tayo sa kanya, guys. Jelly Bro Brothers. Mag-stay lang po kayo dyan, Jelly Brothers. Jelly Brothers. Jelly Bro TV. Ayan, guys. Bago lang din si Jelly Bro TV, guys. Nasa 5:29 po siya. Ayan, gawin natin 5:30. And for sure, si Jelly Bro TV, guys, kailangan niya po niya ng WH. Di bali ang kanyang subscriber dahil dali lang yan, pero WH, guys, nako, Diyos ko, mahirap. Kaya thank you so much for coming into my LS. Salamat po sa pagpasok. Ayan. Isunod naman natin ang ating hindi daw nababasa, si K9. Ayan, K9, maraming salamat ulit, kapatid. Ba't hindi ka pumasok ng ilang araw? Nag-play po ako sa mga, yung kapatid, kaibigan, hindi kapatid. Sa yung mga kamanok. Ayan. So, dito ako sa, alam ko may may harang ka. So, it's better na dito muna ako sa yung playlist, my dear, no? Ayan, play ko muna ang iyong vlog, my vlog, na 12 out of 12. Dati ko nang na-play lahat itong itong vlog mo. Kasi maiksi lang. Pero na. Ay, malaki ang kanya. Bakit wala pang harang ito? Saan lang ang subscriber nito? Ayan. Gwapa lagi ni si Ma'am. Gwapa lagi ni si Ma'am. Ayan, maraming salamat, Jelly Bro TV. Maraming salamat. Medyo nakapagilamos lang ako, guys. Hello sa inyong lahat, sabi ni Jelly Bro TV. Ayan, guys. Carla Albarida. Ayan, si sis dyan, naka-play ko sa isa kong tab. Nakalimutan ko kanina. Sorry, sis. At least sinabi ko, nakalimutan. Oh my God. My favorite. So, kaya dun ako sa kasi puro LS na to, sis Jem. Kaya dito ako sa mga mo lang. Vlog mo. Ayan. Sis Jem, ipasa ko to after kasi nandito ka kanina pa. So, maraming salamat, sis. Wala na si Bongi TV. Ayaw ako pansin, kayo na lang dumikit sa akin, mga lalabs. Dikit kayo ulit ng sobra sa akin. Ayan. Itletis vlog, Teklates, Sinay Journey, kapit tupo tayo. Haha, sabi ni James. Ayan. Thank you, sis. Ma'am po, pwede ba dito magdikit? Oo, makipagdikitan ka na dahil ito nga naman talaga ang pinuntahan natin sa mga LS para magdikitan, di ba? Makipagkaibigan sa isa't isa, magsuportahan.
Pero, inaano ko kasi Jelly Bro TV. Yung mga pumapasok ko sa aking LS, ay i-play ko. Depende naman yan kung mag-i-stay until sa ano. Ayan. Pero okay lang na, pag naka-play all na guys, sa mga ano nyo, for sure po yun. Kung gusto nyo pong makita, yun nga, message nyo lang po ako sa aking page na Angel Proud Ilocana ako. Ayun. Ayatan nak ulit host ta maibsan met tiragragsak ko. Buhay ayaton kakabsat. Ay ayaton ta hanak pa hindi makapag ano, makapag Facebookon. Aduman inaramid ko tatay dito balayan kakabsat na po. Ang laki kasi ng ano, parang maliit tingnan pag nasa picture yung Christmas tree pero ang laki-laki Diyos ko. Ang dami kong ano, dikit-dikit naman dyan, sabi ni It's Lettuce Vlog, ganyan guys. Puntahan natin si nanay. Kailangan nyo guys ng WH ata si nanay. Ayan. Nagbabahan na sila guys. Pwede na kayong magbaba. Bahala na si Batman. Carla Alvarida, BFF na kita be ha. Salamat from Inay Journey. James Scott, hello po from Carla. Ayan, Ilocano din yan si Carla, si Jem. Laging nag-ELS din yan. Ha ha ha, James Scott. Ayun. Ayan. Halos mga Ilocano po nandito. Sana nga, sana nga. Lagi akong nakaupo dito guys. Kasi pang ano na to eh, pang 6. 6 ba? Pang 7. Pang 7 na LS na to. Oh. Ano to? SW? Sweet? ay, buhay. Still watching, sabi ni Teklates. It's lettuce done na po, full pack, sabi ni Jelly Bro TV. Ayan, Jelly Bro TV, makapag-iwan video ba kasdan po. Ayan, from Carla Alvarida. Thank you guys sa 11 million na tamsak natin. Kaya ko hindi ko tinitingnan masyado yung camera ko dahil dito ako nagbabasa and also tinatamsakan ko guys yung mga play all ko. Ayan, nasa pang 8 na si Sis Rubia. Ganap ngayon Lones Torpo kayo tapos mamimili sabi niya. Naku, napaka-patient nyo guys, talagang may tiyaga kayo. Sana all may tiyaga. Pero kung tutuusin sa ano, sa buhay ng YT guys, tiyaga-tiyaga lang. Kung walang tiyaga, ay wala talaga. Mga ma'am, lapag na lang po ng link nyo, sa link daw po ni ano, kaya maglapagan na lang daw po kayo ng link, sabi ni Jelly Bro TV. Kasi ano yan, siguro, ayaw niyang mag-search. Gusto niya pindot doon na lang. Sis, nalipatak ni Mailan Udina OMG. Apay? Sino ata? Ni Mailan Udina. Ang kumam mo, harang, sabi ni Sis Tekla. Ang kumam mo ata Sis Mailan Udina. Ano kita man?
Katampanak di maisa. Mailen, Ubina. Sino atat, sis? Ay, may ano siya. Sige, mapangka di dyan yun, kabsat. Okay lang. Ayun, nakita. Adati ko na. Adati premiere na ba? Warong mo. Ayun, nag-ano siya sis. 26 minutes ago. Yung premiere niya. Ayan. Nakita ko ano, James. 26 minutes ago, nag-ano siya. Premiere ata yun. Carla dan po sa premiere, sabi ni It's Letty's Vlog. Carla Barida dan na po from Jelly Bro Brother. Jelly Bro TV. Ayan guys, naka 1 hour na tayo. Ayan, nandyan pa si Nanay. Nay, lagi kang pumasok po dito. Magtambay ka sa akin. I-play po kita palagi para sa iyong WH. Malaki na po ang iyong bahay pero walang harang. Naatat si Nanay siguro sa ano. Ayun, malaki ang kanyang bahay guys. Halos magkapareho na po kami pero wala pa siyang harang. Stay tuned lang po kayo na palaging ano, pumunta. At saka puntahan mo na rin si sino yung nagbibigay po dito ng ano, ng WH guys, nagple-play. Ayan si James. Si Carla, ewan ko, di ko pa nakita ang kanyang ano guys. Ang kanyang LS, di pa ako nakapasok. One lang ata, one time lang. Kailangan na pumunta ka sa mga nagbibigay po ng WH para makipaglaro, ganun. Para kahit papaano, pag manalo po kayo ng 1 oras, 3 oras, ayun naiipon. Kasi mahirap talaga abutin yan, WH, kung wala pong magpe-play po sa inyo. Pero makakaasa ka sa akin ngayon, dahil nandito ka at maraming salamat sa iyo. So, I will play all po yung mga video mo. Yes, host. Ayan. Ang sarap ng kain ni Siso. Bihira lang talaga ako nanonood ng mga video. So, ngayon, ayan, kumakain ng, anong tawag doon dito? Yung roll? Bread roll? Ano yung kinakain mo, sis? Chicken roll? Pork roll? Masarap ang Vietnamese roll. Ayun, nag-like na rin ako. Ayan, si Sis Tekla, ano to sis? Let's celebrate New Year naman. Ayun.
gaya ni Sis Tekla, pero mga ano to? Ilan to? Pwede pang hanggang bukas ito. Oh my God, ang dami. Nasa playlist siya ni, ni Sis Tekla. Nasa ano na, nasa Let's Celebrate New Year, so 1 hour na mahigit. Wala masyadong harang to, sis. Itong ano mo, tamsak na lang ako. Ayan, si Sis Rubia nasa pang, ano pala, pang siyam. Tamsak, namili ulit ako ng paninda na kulang sa ating tindahan. Ayan. Doble, doble kara. Ayan, wala na po si si Jong. Kanina pa to, sa bagay nasa na ilang minuto ng ating na-play sa kanya. 11, 12, 17, 18, 26, 32, 33, 38, 39. Ayun, 39. 39 minutes. Si Jongy TV, wala na po. Jongy TV, magparandam ka. Ayan. 39 minutes. Wala na siya kanina. Kanina lang siya. Natulog na, ma'am. Kaya nga natulog na. Ma'am James Padikit, ayan, Jelly Bro TV. Puntahan mo rin siya si James. James, nandyan ka pa ba? Ayan guys, may 8 million viewers pa rin tayo. Pasok ka dito uli Jelly Bro TV. WAs, napaka-importante guys. Alam ng mga dito. Ay, hindi ko sinasabi rin kay Carla dati. Yung mga kinikita. At least alam mo na Bats. Alam mo na kung paano, 'di ba? 'Di ba di ba itong channel na to is yung gusto ko sanang ang una naman dedicate ko naman talaga sa mga bata sa atin, pero anong magagawa ko, hindi naman umubra. Akala ko madali lang. Kung meron sana, why not? Pero wala. Kumbaga lang. Libangan na lang. Gawing libangan. Mas maganda kaysa mag-Facebook. Sa Facebook, maraming chismis mga chismosa doon. Maraming naninilip. Tekla test kapsad na sa sisiwit. Ayan. Okay, may sisiwit si Sistes. Guys, parang hindi ko na kayang hintayin maging 1.5 hours, guys. 10:35 PM na po dito. Ano yun, anak? Can you check who was that?
Sis Carla. Kailan lagi kang mag-upload ng video mo? Ayan, maraming salamat Gemscope, nandyan ka pa. Si natulog na yung isa. Okay lang, ma'am. Harang, sabi na yung mga pumunta sa Kalapaw ko sa bakas ako magsubli. Tanda maawatan dayta magsubli. It's Letty's Vlog, dan nood sa fruit salad at dan dikit na rin sa'yo from Inay Journey. Bibuya na tipanangan mo ko, sis Inay. Sinabi ko lang pagkain, what's to eat, sabi naman ng ano ko. Nasa quiet siya, si sis na. Yeah, 12 minutes. Ayun. Saan kaya tayo makakuha ng mga sound na hindi copyright? Kaya maraming salamat sa pagtambay. Ayan guys, kung gusto niyo talaga mag-message po sa akin para kasi after 1 day po ito, kailangan nating mag-refresh. Hindi po pwedeng lang para pumasok po palagi yung mga pin-play. Eto si Jelly Bro TV nasa, what was that? Nasa pangatlong videos. Si K9 Genfal, nandyan pa ba? Si Sis Carla, medyo mahaba-haba. Ayan. Napanood ko na lahat ata itong Kwan ni Carla this tingnan ko itong niya. Ayan, Sis Carla, ibahin ko yung mo para hindi yung mga LS. Itong 1 out of 22 muna tayo, sis, ha? 3 hours. Then, saka na lang yung iba.
Kasi mahaba yung LS mo. Hmm? Ayan, tapusin ko muna ito sis, yung sa'yo, yung 3 hours mo na playlist. Kasi nakikita ko yung video mo, hindi tayo makakaano. Sunod-sunod kasi yung LS na mahahaba. Ayan. Saan ba yun? Yung music na kakantahin. Sis, Teklates. Kahit hindi naman kagandahan ang ating boses. Anak, yung bird, you have to put in a cage now. Let him stay there. It's so late, he needs to sleep. He wasn't sleeping, he was eating anyway. Kahit mga kanta, pwede kaya yun. Mga lalab, sunahan nyo na lang ako ha. Magbalik ako, promise nakasupport lang kasi, sabi ni James Pope, guys. Dan harang ho, saya maraming salamat. Okay lang friend, kahit 2 o 3 lang play mo sa akin na make si iba na lang play mo. Ayan, sabi ni Carla. Wow, natakot siguro si Carla na ma-play all. Hindi daw. Okay lang daw sis na mag-play all po tayo kahit may may harang na po tayo. Naniniwala ka rin sa mga sinasabi nila na kailangan daw mga 3 o 4 na video lang pwede na, hindi daw sunod na ma-play all. Yan yung sinasabi nila. Eh, hindi ka daw maniniwala dun. Ako? Kasi may mga malalaking channel, guys. Nagme-message sila sa akin, pwede lang. Basta iba-ibang lang account ang mag-reply sa kanila, hindi palagi. Support sa mga premier, maya lang na mabali ako sa kamay ko kasi nasa kay baby ko, haha, ayan. Mahirap talaga pag may anak din minsan, lalo kung may tupak, tinopak ang mga bata na ko. Ayan. Ay, karaoke host, di ko alam. Oo. Kabsat, BG Planchamud ako. Ayan. Agyaman ng kabsat. Ayan. 4 minutes na lang tayo, guys. Maraming salamat po. Basta iba places mag-play all, okay lang. Huwag yung sarili mo ang mag-play, Carla. Ayan. See? Natatakot siguro si Sis Carla dahil yan din naman ang ko noon. Dahil mayroon akong napuntahan, guys, na ayaw talaga magpa-play. Magpa-play ng kahit 5. Gusto niya 3 lang. Please, 3 okay na, ayaw kung kasi baka ako nilolo ganito ganyan. Sabi niya sa akin. Pero hindi yun totoo. Ayan. Prove na ni Inay Journey kasi active palagi si Inay Journey. At saka ang ginagamit ko, guys, iba-iba. May wifi dito sa bahay. Meron din kaming sariling data. For every month, meron kaming 400
400 gigabyte na data sa mga cellphone po namin, hindi namin nauubos. Tapos dito naman sa bahay po, unlimited po ang wifi namin. Kasi ang wifi, may IP address daw yan eh. Kahit yung mga ginagamit po nating mga gadgets. Ayun. Kaya kung gusto niyo guys talaga, i-message niyo po ako sa page ko. And then kung gusto niyo rin na mag-sponsor po ako sa mga play all, pwede. Pag nasa work ako, gamitin ko ang aking phone, pero isa lang kasi cellphone nga. Hindi naman pwedeng mag-open tayo ng ilang tab. Ano po rin away na gabi na. Naka-play all yung video mo Carla, wag kang mag-alala sis. Takot ka. Naka-play all yung mo. Yung 3 hours lahat kasi out of 22 na playlist mo. Kagabi 10 yun. Tapos nung isang araw naka-play all. Kasi nakita ko yung mga hindi pa na-play, yun ang pinay. Ayun guys, 2 minutes. Thanks, Sinay Journey dati. Hindi kasi madan pumasok na bago ang lagi napi-play. Hindi, okay lang sis. Sabi ko sa'yo nga, maraming hindi naman sa pinagmamayabang o Don't worry, may mga gadgets po tayo. Nagagamitin. Isa lang ang lapi ko. Ang phone, hindi pa dumating ngayong dalawa na phone eh. Kasi ginagamit ko rin ang phone ng anak ko. 3 ang phone ko. 4 na nga pagdating ng isa. Tapos yung anak ko, isa. Asawa ko, isa. O may iPad pa. O di. Kaya mo pag masira, di masira. Tsaka maganda, may data rin. Baka naman, Merry Christmas, isang phone lang. Luma! Madali ng, ito yung pinaka-old na phone sa akin. Itong iPhone 7 Plus. Luma na. So, madali lang itong madaling malobat. Kaya naka-charge ko ito palagi. At itong ginagamit na isa, iOS. Ito lang yung regalo ni Mr. Regalo na ng Christmas. Ito yung bago guys na ginagamit ko. Tapos yung tablet na nakabakante lang, hindi na ginagamit. Kasi nag-stop na ako, ngayon lang nasunod ko ang aking hindi yung bagos. Hindi nga ako makabili-bili ng phone ko, sis. Ay naku, maniwala kayo sa akin, guys. Hindi ko, ba yun? Oo nga, sana marami gadget ka pwede kahit pinaglumaan dyan, Pagpalain tayo, sis. Pagpalain pa tayo. Mas maganda ang iOS, guys, sa totoo lang. Pero, kasi, nakasanayan na ang iPhone dito kasi nandyan na lahat. Pwede ka na parang computer na rin.
Nakasave lahat ng file. Buti sa'yo, host, may nagre-regalo sa akin, wala. Yan, si Mr. ang aking Santa. Pang Grand LS Parapol, luma sipi mo, haha. Nako. Tapos luma, hindi mamaya masisira lang din, di sayang. Ano, hindi sayang. Hindi sayang sa akin, pero baka may masabi pa. Doon nga sa doon yung mga kapatid mo nga, ayaw nga din. Ayaw ng iPhone. May mga pinaglumaan din kaming mga iPhone. Ano yung mga iPhone nila? Latest din iPhone 6, iPhone, ano, ewan po kung anong iPhone na. iPhone 6, yung mga nandun sa kanila. Pangit. Hindi kasi magandang reception pag sa Pilipinas, guys. Lalo na sa probinsya. Pag nandun ako sa Pilipinas, hindi ako nagse-cellphone. Ang cellphone ko yung walang, ano, hindi siya touchscreen. See? Pag ako umuwi, guys, hindi ko ginagamit ang iPhone. Yung touch, ano ba yun? Keypad lang, guys, yung maliit. Iniwan ko na rin si iPhone host. Si iPhone host, di user-friendly. Hindi siya ang maganda lang kasi pag may estudyante, tapos lagi kang may ginagawa sa mga kasi nandun lahat ng file eh. Pwede din sa Android. Pwede pero ang iOS talaga. At saka mga sis, ang pinagkaiba pa ng iOS tsaka Android, mas mahal. Ayun nga, sinabi mo na pang social lang yan, host. Parang ganun ang kaya hindi ko rin hinahangad. Kasi, yun nga may kamahalan ng mahal-mahal. Pero binigay ni Mr. Siyempre, tsaka yung nag-open kami ng present, nabuksan ko. Supposed to be hindi ko nabubuksan kasi alam ko nagbibigyan ako kasi mayroon din sa kanya. Ganyan din yung anak ko, pareho kami. Talagang hindi ko bubuksan. Pwede ko namang ibenta pag hindi pa nabuksan. 1,849. Tama ba, anak? Are you gonna send your AirPods, mommy? Tapos may earpod pa. Yung earpod, mga 270. Okay na, Huawei or Oppo sa akin mga sisi. Kaya nga, mas maganda pa. Mas mura pa, guys. Kaya meron akong Android na isa, yung Vivo S1. Ginagamit ko sa Smule, sa karaoke. Alam niyo ba ang per year ng Smule lang sa Android is only magkano yung binayaran ko? $29 lang ata per year. Ang naman po, ang iOS, my God, $81. 81 or 89, nandun na, malapit ng mag $100 every year. Sobrang mahal ang kanyang mga apps. Kaya, mas okay ako sa Androids, guys. Kaya halos ayaw kong gamitin ang iPhone. Sayang nga lang na nabuksan ko na. Wala nang kwenta pag nabuksan kasi hindi ko na maibebenta dito. Pero pang pa sana, nakasealed pa. Ay ganon, hindi ko alam basta mga kapatid ko, guys, meron kaming pinaglumaan kasi halos every year or 2 years, ganon na new ang phone. Nag-a-update po kami. Binibigay ko sa mga kapatid ko pero ayaw nila. At saka yung din, pag madaling malobat na, then pag masira, mahal din ang kanyang mga paggawa. Kaya, yun lang, masasabi ko, hindi ko naman talaga. Sayang lang. Kaya yung anak ko, sabi niya sa akin, syempre, regalo daw ng dad niya. Kailangan tanggapin. Tama ka naman.
Pero wala, basta. Mas ano ka pa rin ako kay Android. Mahal lahat ng apps niya, application ng iPhone. Tapos lalo na pag nasa baryo lang po tayo sa Pilipinas, mahirap po ang signal. Kaya mas gusto ko pa yung, meron akong cellphone na ginagamit pag umuwi ako dati sa Pilipinas. 2 years na kasi hindi ako umuwi. 2 years this year ha. 2019 yung last na uwi ko. Yung mobile cherry, yung keypad may flashlight. Yung maliit meron sa akin dito, yun ang gagamitin ko pag uwi ko. At least alam nila, Siyempre pag naka-iPhone ka, masyadong social yun, hindi naman tayo social. Diyan lang, lumaki naman tayo na mahirap, guys. Bihira na lang din ako makapag-sandal. May Nokia pa ako meron. Basta yung Cherry Mobile meron ako, nandyan lang. Pag umuwi ako sa Pilipinas, yun ang gagamitin ko. Okay. Yung Cherry Mobile ni Willie. Tama ba? Willie Revillame. Ayun. Sige guys ha. Magpapaalam na po ako. Nadamihan na. Tok na naman yung mata. Malaki na kasi na nagsultupan ka no bisukulan natin mabakon di kapupuyat ng kakabsat. Ayan. Sige mga bebe loves, maraming salamat uli ha. Ayan. Pag may time po ako bukas, maiwan ang mga phone, yun doon kayo sa phone para iba na namang IP address guys, yun. Kasi lahat ng gadgets guys, naka daw kay Lolo YP. Yan ang sabi. May number po yan. So, bye-bye guys. Thank you so much. Sa may dyan, may tiyaga-tiyaga, sobrang tiyaga. Thank you. Bye-bye. See you next time guys ha.